bagian de Queen, Alison Solomon, Marimeno di Paraguay. Nasa parang nasa meeting Queen, sa lada na yung parang, marasing nasuwa pa sa semana, mga neseta, may isang naman, Paula na kapin niyang dahil mumonso, sa si Coros, nakabueta ito, mungkit piyon na Queen, na ato, nasasaluhin ko, magaling pa, mumonso, Queen na ngayon. May grupo na ito, Coros, Coros na sa perperan, muyata muasel, kamasya suman, pausan mo sa sipon, o di ba sa son pausan, may son mumonso. As kanang son pausan pun, nagpilong muasel Christmas o sa siya, may kapit niya mga sinunod, para wanso, tagawan